pasabing. Ha? Isa tayo guys. Punta na tayo sa dagat. Medyo mahangin. Oh, malamig. Tara. Madulas. Walang madulas. Baba. Grabe dulas dito. Naputi. Dahan lang. Yan, dagat na. Okay, baba muna natin ang ating sasakyan. Ay patay, walang sagwan. Yan ang ating pasabing. Sasagwan muna ako. Yan na guys, nandito na tayo sa pasabing. Marami kayang huli. Mabangat. Sa nakikita ko parang malinis. Walang kaisda-isda. Hindi natin malalaman yan kung hindi natin itataas ang lambat. Yan naman, oras na para tanggal ang tali para may taas ang lambat. Tatanggal muna ako ng mga tali.
Yo guys, ito na ang ating huli. Karamihan mga limasag. Kukunti ang isda. Limasag. Ilan lang isda nyo. Nangipit pa. Bitaw, bitaw, bitaw. Ayan guys. Ayaw niya po malobo. Lobo na. Uy. Angry Birds.